Oh yes, sige. Oh yan. Ayan yung sa channel ko, panoodin nyo. Vlog TV. Oh, ulitin nyo, subscribe na. Oh yan, oh, subscribe na kayo Oh. Wala kayo ng kandila. Sabi niyo channel na. Bibili daw ako ng kandila daw. Malong kandila. Vlog TV. Wala na. Ano, Bulag si TV yan yan? Bulag, ano? Bulag si TV. Okay, okay. Welcome to my channel, Vlogsi TV. Nood na po. Hello mga friends. Bari, pupunta tayo sa Magaldan Cemetery. Bari, doon po nakaliping yung aking mother-in-law at father-in-law ko. So, bari ngayon, ang ibablog ko ngayon, Magaldan Cemetery. Okay? Habang naglalakad tayo, ay huwag nyo munang kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? O, may nagbebenta ng mga bulaklak dito, oh. Oh, yan. Oh. Pagkano na yung bulaklak? 50 po. Pagkano maliit? Parehas lang. Ah, 250 lang daw. Okay. Kaway kayo, madam. Tayo dito. Ayan, tawid tayo. Ayan, dito tayo na sa papuntang Magaldan Cemetery. O si sir, good afternoon. Okay, dito tayo. May mga nagbebenta dito ng kandila. Ayan. Ayan po. Ayan, bebenta. Ayan, magtanong tayo. Magkano yung kandila niyo dito, mother? 60. Ilang piraso yun? 20. 20. O yan, 20 pesos. Okay. Yung mga puti, mga ganyan, magkano? Yung mga malalaki? 55, 45. Ay, 55, 45 yung ano, medium. 40. Ah, ito 40 to. Ito, 55. 55. Ito yung 45. 45. Okay. O yan, may magbebenta rin ng mga bulaklak dito. Ayan o. Yung mga ito, malaki, magkano? Ganito, madam. 550 po. Oh, 550. Yan, okay na yan. Mura na yan, mga friends na. Okay, ayan, mga ordinaryong kandila. Ayan, ganito. Magkano yung kandila yung ordinary? Oh, sa isang isa. Oh, yan. Yan lang ang budget natin, mga. Magkano yung bulaklak yung ganito, friend? 350 Sir Manay. 350. Ah, yung 350 ito 350 daw yan. 600. Ay, 600 to. Ah, 600 to. 400 yan. 400, 3, ito Pero ang 350. available na lang yung 350 kasi ito nabili na. Ah, nabili na. tatlo. Okay, pero si Kuya, available yan. Oh, yan. Available yan, mga friends, ha. Yan. Mablog ka. Oh, mga vlog to eh, vlog. Okay, sige. Thank you, ah. Ayan, madam, kaway siya sa vlog natin. Lakad-lakad tayo, mga friends. Tayo, tingnan nyo na nakasulat to. Serbisyong matibay, walang kapantay. Yan. Okay, kaway kayo. Okay. Ito. Welcome to my vlog. Yes, welcome. Yeah. Filipino TV. Oh, are you a vlogger? Yeah. Oh, dito, papakilala dito. Oh. Yan, ka-vlogger ko din pala. Oh. Nice to meet you. Ikaw lang ang ano, makasinong kasama mo, wala na. Ikaw lang. You want to Wala ko. Ako, English speaking din. Magnonos bleed ako. Hirapan ako. English, Tagalog, Pangasinan, But you know how to speak Tagalog. Espanyol, lahat Tagalog. Ay, kala ko Pilipino. So how many subscribers do you have already? 1.6. So your channel is already monetized? No, Not yet. you need Why? 1 million views. Papakita ko yung ano mga friends, yung ano nila dito. Oh. Meron pang arroz caldo. Oh. Sarap yan. Yeah. Yeah, free. It's libre. Oh, it's free. It's You free. you give them a review. Okay, Tell them how good. Yes. So what channel is that? Yeah, L3. this one. You can search it. So that I will search in YouTube. Okay. All right. Thank you very much. So your visit. No, I don't have anybody there. I see. The family of my asawa is Lingayen. Okay. So she have to go to Lingayen Okay. Cemetery. O yan po no, mga friends no. Mayroon ko na-meet dito na ka-vlogger ko din. Yan. Bari ano siya, foreigner siya. Are you American? Trinidad. Trinidadian. Trinidad and Tobago, yeah. Okay, Derek I'll go now
Okay. Thank you. Okay. Pag pista ng patay, siyempre maraming tao kasi binibisita nila yung mga yumao nila mga sa buhay. So, may nagbebenta ng kandila dito. Wala ba? Ayan. Okay, tara, pasok na tayo dito. Okay. Daming tao dito ngayon, no? Kumpara dun sa Kalasyaw Cemetery, mas maraming tao ngayon dito sa ano, dito sa may Mangaldan Cemetery. Yan, ngayon. Yan, may benta na ano. Hello! Yan, yan, vlogger daw. Oh, sikat na, artista na. Yan. Okay. Oh, hindi naman. Hindi nga. Ako, daming tao. Maraming tao ngayon dito. Hello. Oh, kita niyo ba dito sa likod? Daming tao. Ayan, meron tayo. Yan, may nabibenta na laro. Oh yes! Sige! Oh yan! Ayan yan sa channel ko. Panoodin nyo. Vlog CTV. Oh, ulitin nyo. Subscribe na. Oh yan, oh. Subscribe na kayo ha. Oh. Sabi nyo channel ha. Ah, bibili daw ako ng kandila daw. Ah, ano, Bulag si TV ano yan? Bulag ano? Bulag si TV. Okay, ano? So yan, kita na ka sa YouTube. Nako. Sorry dito, may daanan dito. Para sa lalaki dito daan natin. Dito sa kabila, babae yan. Okay. Tara. Yo sé, Yan, una tayo. Ayan, may mga standby dito mga ano, in case of emergency. Yan. Ayan, tara. Dito tayo. Sana all, kuya. Oh, sana all. Sana all. Subscribe na. Okay, ha? Dito tayo. Dito. Tingnan nyo. Daming mga tao, no? Yan, nandito. Pakita ko sa inyo. Yan, o. O, yan. Kaway-kaway. Ayan. Okay. Pare, ano, punta tayo dito sa kinaroroonan ng mother-in-law ko. Tsaka father-in-law ko na namatay. Ito yun po. Ito yung Mangaldan Catholic Cemetery. Okay. Pasok tayo. Ako, daming tao. Tingnan mo. Ang dami ngayon, no? Mas marami dito kumpara sa Kalasyaw Cemetery, no? Yung pumunta tayo doon, medyo konti lang ang mga tao. Pero dito marami, oh. Tingnan nyo, biruin nyo. Marami, oh. Oh. Pila-pila. Pila-pila, yan. Tara, dito tayo. Yan, maraming tao dito ngayon. Kasi undas, no? Yan, yung kanina galing tayo sa Kalasyaw. Bali umuwi muna ako dito sa Mangaldan. Tapos nagpalit muna ako ng damit kasi medyo pinawisan ako dun sa Kalasyaw. Yan, daming tao. Yan, punta tayo dun sa ano, kinaroonan ng mother-in-law ko sa father-in-law ko. Dito po sila nilibing eh. So ano mga friends, balik-balikan ko kayo. Magtitirik muna ng kandila at magdarasal, okay? O yan po mga friends, no? Bali tapos na tayo nagdasal. Pakita ko yung mga iba ano makikita dito sa Mangaldan Cemetery. Silipin lang natin na saglit lang mga friends, okay? Hindi na tayo pupunta sa pinakamalayo. Hanggang dito lang. Para ma-idea lang kayo kung anong itsura ng cemetery dito sa Mangaldan. Ayan. Tingnan nyo, ang daming mga kahoy dito kasi yung dumaan na bagyo. Paeng, ayan. Dito tayo. Ayan. Dito tayo. Ayan. Kaya dito, oh, ang daming tao na eh. Siksikan na dito. Ayan. Kailan natin makapasok. Ako, siksikan tayo dito. O sige, pwede. Pasok tayo para makita nyo lang. Yan. Yan naman po yung mga ano ng kandila, oh. Yan. Tapos yung ano ng kandila dito. Yan. Makari ng kandila sa inyong mga yumaw sa buhay. Yan, oh. Kagaya din sa Kalasyaw Cemetery, ganito din. Marami na rin mga nicho kasi siyempre kada taon maraming namamatay. Kaya dumadami din ang mga bilang ng mga nicho.
Yan, kita nyo na, may idea na kayo ng ano, sementeryo dito sa Mangaldan. Yan, tayo, ikot-ikot tayo rito. Yan, nandito pa. Ayan, silipin lang natin dito lang mga presyo. Hindi na tayo papasok, nandito na lang tayo. Yan. O, yan, si Madam, oh. Si Madam, hello, kaway kayo sa channel. Okay. Yan, yan. Ano mga ito, mayroong ano sila dito, no? Chapel, may chapel din sila dito. Yan. Ito. Ayan. Oh, may kasama ako nag-vlog din, oh. Ayan, oh. Okay, yan. Nag-vlog din kayo, no? Yeah. Yeah, oh my God. Akala ko lang ang vlogger dito sa Mangaldan. Hello! YouTube channel. Wow! Maganda pa sa inyo. May kumpleto kayo. Sa akin lang talaga. Sino kasama nyo? Ako lang mag-isa. Ano Hello! pangalan ng channel nyo? Black Sea TV. Mercy TV. Okay. Shoutout mo rin ako, Inadora Pangga. Ano pangalan? Ang pangalan ng channel nyo? Inadora Pangga. Nadora Paunda. Hello! Okay na. Sige, good luck ha. Okay. Ayan. Ayan. Ayan, ayan, oh, mga mahal nila, ayan, binisita nila. Oh, ayan, tuloy tayo sa ano. Dito sa, pakita ko tong loob ng chapel nila. Ayan, oh, kita nyo na. Oh, kita nyo, mayroon kayong, pwede kayong mag-tour ng kandila. Ayan, dito. Ayan. Ayan, din dito sa kabila. Yun. Ayan, mayroon din kabila sa kabila. Ayan. Oh, ayan. Kita nyo na. Yan. Dito, meron pa dito. Yan. Hello! Bye-bye! Welcome! Ayan. O, ito po, ito yung labasan ng ano. Kanya kami, kanya kayo tsaka. Dito to, pakita ko din dito ay. Dito tayo sa kabila. Yan. Dito, dito. Yan, para makita nyo. Yan. Pinakadulo na po yan, no. Puro kabahayan na po doon. Yan, sa baba niya. Yan, para makita. Okay. Yeah. Bigyan ng ano? Kaway kayo ha. Vlog. Oy, oy! Say hi. Hi daw. Yan. Okay, tara. Tara. Punta tayo doon sa kabila. Bari ano to, dito sa ano to, sa may Catholic Cemetery. Doon sa kabila, yun yung ano, public cemetery. Parang ganoon din sa Kalasyaw Cemetery, no. Barihin natin din sa Catholic saka sa public. Yan. Yan. Oh, hi kan. Hi kayo. Oh, hi daw. Yan ako. Artista na si friend ko. Tara. Yan, balik tayo dito sa ano. Oh, dito yung tirikan nilang kandila mga friends. Dito sa Mangaldan Cemetery. Yan po. Malabas na tayo. Pupunta tayo sa kabila na naman. Daming tao ngayon dito. Mas maraming tao ngayon dito sa ano, kumpara dun sa may Kalasyaw Cemetery na pinuntahan natin kanina. Malabas na tayo. Punta tayo sa kabila. Dito sa Mangaldan Municipal Cemetery. Meron din dito yung katawag nilang memorial. Pakita ko muna yung memorial nila bago tayo pumunta sa Mangaldan Municipal Cemetery. Pakita ko muna itong memorial park nila dito, nakatabi. Ayan, pasok tayo dito sa ano, sa Pax Eterna Memorial. Gaya doon sa pinuntahan din natin sa Kalasyaw. Doon sa may Garden of Eden Memorial Park. Parang ganun din, no? Ayan, sa kabila. Dito rin, pakita ko pa yung mga iba dito mga friends. Yan o. Ang ganda o, mayroon din silang chapel dito mga friends. So, kita nyo to, ang ganda o. Yan o. Yan. Ganda na o. Iba talaga pag Memorial Park, no? Magandang tignan. Okay. Tayo sa kabila. Yan o. Okay.
nila, magandang chapel nila mga friends. So, kita nyo. Ayan, pakita ko yung loob. Okay mga friends, pasok tayo dito. Ayan. Pasok tayo. Ang ganda na mga friends. Ang ganda niyang cross. Oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Oh, di ba mga friends? Ayan. Ito na. Ang sarap ng chapel nila. Ito yung sa labasan. Ito yung labasan. Ayan. Yan mga friends. Ito yung Chapel of All Saints. Yan po. Yan yung bubong nila. Okay. So yan po no. Medyo maluwang to no, Memorial Park nga. Punta pa tayo dito para makita niyo. Kita niyo mga friends, nandoon pa yan. Yan din sila dito. Yan. Okay. Tayo sa kabila. Yun, maraming tao na mga friends no. So, mga parkingan, mga sasakyan to. Yan. Meron din isang chapel din dito. Parang dalawang chapel pala nila dito no mga friends. Yan o, kita nyo. Yan o. Okay. Ganda po, no? Okay. Yan, dami. Yan, para makita nyo itong Pax Eterna Memorial Park. Yan. Yan pa dito, yan. Yan tayo sa kapila. Ganda na mga friends. No? Ganda. Yan. Okay. Yan tayo. Labas na tayo mga friends. Pupunta na tayo doon sa pinakalas na parte ng cemetery dito sa Mangaldan. Yung tinatawag nilang Mangaldan Municipal Cemetery. Ha? Yan tayo. Tayo mo si Sarlande. So tayo, lakad-lakad tayo mga friends. Yan. Pari-karin tayo yan ha, sa may pack. Ay, friend ko pala. Ayan yan o. Kumakain yung friend ko, yan. Yan po, yan. O, sige. Okay, yan tayo. Ito yung mga gandang municipal cemetery. Pasok tayo rito mga friends. Yan. Ito yung last destination na natin no, bago tayo umuwi. Ayan, dito tayo. Oh, yan, kaway kayo. Okay. Dito tayo. Yan. Pasilip ko lang to mga friends no, para hindi na tayo mapasyadong papasok kasi marami dito lang tayo itong para makita nyo lang to ano, itong Municipal Cemetery ng Mangaldan. Okay. Oh, yan. Hanggang dito na lang tayo. Hanggang last na dito, hanggang last dito lang tayo. Okay, pakita ko lang gang. Oh, yan oh, nag-vlog din oh. May kasama tayo nag-vlog. Hello. Oh, ayan. Ayan. Oh, friend, kaway ka rin.
Kabay ka. Ayan. Naku, nag-vlog din ata si friend ko. O ayan. Kita niyo. Ito po no. Ayan. So hindi na tayo pupunta doon sa kabila. Dito na lang tayo. Hanggang dito na lang no. Okay. Hello. Ayan. O kaway kayo. Ayan. Bago ko umuwi. Uwi na ako. Ayan. Ayan. Kaway. Ganitong oras marami ng tao. Magsidat. Ha? Uwi na mga friends, no? Ayan mga friends, no? Galing tayo doon sa may Mangaldan Cemetery. Ayan, pinakita ko Mangaldan Catholic Cemetery. Saka yung Mangaldan Municipal Cemetery. Pati din po yung yung Pax Eternal Memorial Park. Okay? Yan, nakita nyo maraming tao ngayon. Siyempre, kasi November 1. So, yan po. So, yung mga gusto parang magpa-shoutout dyan, mag-comment lang po kayo sa baba ng vlog ko ito. At pag nabasa ko, bali yan po. Bali sa-shoutout ko kayo sa susunod na vlog ko. Okay mga friends? So, ganoon na lang. O mga friends, hanggang dito na lang tayo. No? So, bago ko tuloy magpaalam, ay huwag nyo munang kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Vlog CTV. Yan. Yan po. Bye. Yan. Okay. So, ganoon na lang na mga friends. So, kita tayo ulit next time. Okay? Mahal ko kayong lahat. Bye-bye.